Dahil sabi nga ni Ernie Barones, knowledge is power. No? So pag may alam ka, mas lamang ka. And good morning mga kabab. No? So it's a Monday today, 27th September. No? So masaya po ako dahil unang-una po dumating na po yung t-shirt na binigay sa akin ng kaibigan natin. Actually, customer ko po siya sa download. Even way back. Kahit na hindi pa po ako nagbablog, customer ko po siya. And then may sarili siyang negosyo, this one. No? So, Tyreal Arts. No? So, wherein nagpiprint po sila ng mga t-shirt, merch, anything. No? So, lahat po ng pwedeng lagyan ng print ng pangalan nyo. No? Kung kayo po ay tatakbo sa eleksyon, no? Pwede po kanyang gamitin. No? Dahil napakaganda po ng mga t-shirt, this one. Napakaganda po ng fit sa akin ng t-shirt na to. No? So, and the design, actually design ko po ito pero inayos niya po yan. No? So, then may sticker din po. Dalawa po yung sticker. No? This one, what's up Bob? Kaya ko, alam ko, kabab ako, wag ako. No? So, ibig sabihin, pag may alam ka, automatic, hindi ka na malalamangan. No? So, yan po dapat ang mangyari. No? Kaya dapat, pagkabab ka, dapat po lahat po ng tutorial tips na ibabahagi ko sa channel na to, panoorin niyo po at maintindihan niyo at makakasigurado po kayo kahit pa paano po medyo may kalamangan na po kayo. Dahil sabi nga ni Ernie Barones, knowledge is power. No? So pag may alam ka, mas lamang ka. And this morning guys, mga kababs, no? So meron po tayong isang subscriber. No? So meron po tayong isang kabab na customer, no? At dumating po sa shop natin si Kuya Japet. So Kuya Japet, saan nagtatrabaho? Yan lang po sa Green Meadows. Sa Green Meadows, no? So but anyway, no? So ito pong laptop po na dala niya is galing pa pong probinsya, no? Para sa anak niya at ang wife niya gumagamit ito, no? So siyempre para may communication sila at magamit ng anak niya for online schooling, no? So unfortunately, ang sira niya po is keyboard. May mga sira na pong keys. And yung number 8 po, hindi na po napipindot. At 10 po yung gagawin natin. So, bumili na po siya ng keyboard. So, ikakabit po natin yan mamaya. So, umorder ka lang nito no? Binili ko po sa ano. Hindi ko talaga sa shop mismo. Sa shop mismo, So, in-order niya. Binili niya, no? So, then, bumili rin siya ng battery. So, fortunately, yung battery may problema dahil not charging. No? So, not charging, hindi natin alam kung bakit. No? So, maaaring hindi sukat. Hindi akma yung battery. Or simple. Simple pala. Simply, defective yung battery. No? So, at may resibo ko pa naman ito. No? May resibo pa naman siya. So, hopefully, ma-insoli niya pa to or mapapalitan kasi hindi na charge. So, pwede mo na ipakita yan. No? So, not charging. No? So, at any rate, kakabit ko na po ito. Panoorin nyo guys. No? So, ita-timelapse ko lang po para mabilis. Then, ipo-format po natin to. So, and then, hahanapan ko po kung meron po akong available na memory card. Para kahit pa paano madagdagan po natin ng RAM. Para kahit pa paano mabilis po yung laptop. At hindi mainip yung gagamit. No? So, yung anak niya. No? So, yun lang guys. Bago ko simulan ng vlog, magpapasalamat po ulit ako kay Kuya Tyreal Arts, this one. Supportahan po natin siya. No, so, napakaganda po ng printed designs. This one. No, so, what's up, Bob? Meron din pong maliliit na sticker. So guys, no, so, para ba? Yan guys, what's up, Bob? So, siyempre, kahit pa paano, bibigyan natin ng mga kababs na dumadalaw. No, so, but still, no, so sample lang po ito, no. So hindi pa po ako nagpapagawa sa kanya ng maramihan para maibigay po. So kung ako po ay medyo sakim, maibenta sa mga kabab, no. So hindi natin alam, no. So check po natin, but I would have wanted na ipamigay na lang yan. So siyempre, sino ba naman ang ayaw kumita, no. So but still gagawin po natin para na yung mga dumadalaw dito mabigyan po natin ng sticker or t-shirt man lang. So yun lang guys, balikan po kayo. Panoorin nyo guys, papalitan ko yung keyboard. Try natin i-upgrade yung RAM. Then
format po natin. Balikan ko kayo guys. Pa-format muna po. Yun guys, no? So welcome back. No? So, nag-decide si Kuya na tawag dito, na inganyo ko siya na since gusto mo rin lang pabilisin, why not palitan natin yung hard disk mo ng SSD. No? So, from hard disk to SSD. And sabi niya, sige, palitan mo na lang ng 240. No? So, actually, 120 nga lang sana yung ina-offer ko sa kanya. Pero sabi niya, 240 na lang. No? So, kaya umorder na lang ako ng 240 at kadating lang. This one. Si Kingston 240. No? So dito kasi sa shop, meron din kong brand new. But hindi kilala kasi yung brand. Kaya sabi ko, para mas maganda, umorder na lang ko online and dumating naman. So yun guys, panoorin nyo. Papalitan ko po ng SSD. Nadagdagan ko na po ng 2 GB. No? So meron ako kasing extra na 2 GB. Then tinry ko nilinisin ng fan. No? So ayoko nang baklasin kasi napakadami po. No? So nilinis ko lang yung fan. Nilagyan natin ng 2 GB. Then SSD na natin. No? Then sabi niya, bibili rin siya ng enclosure para yung hard disk magamit. No? So mamaya na, maghanap ako ng enclosure mamaya. Ang gagawin ko, ilalagay ko muna yung SSD, po-format ko, then see what happens. Yun lang guys, babalik ako. Welcome back mga kabab. No? So, kakatapos lang po nung format or nung ginawa ko sa laptop ni Kuya, this one. No? So, at first, sana kakabit lang natin ng keyboard, then yung battery, try natin kung okay ba. And then, yung pinoformat ko na, then sabi ko nga sa inyo na nahikayat ko si Kuya na palitan lang natin ng SSD para sigurado mas mabilis. No? So, 120 nga lang ina-unlock ko. Sabi ni Kuya, 240 na ilagay mo para mas maganda, mas malaki yung space. No? So, yan, sabi ko nga sa'yo, in-orderan ko yan ng Kingston sa online, no? Dahil para kahit pa paano po, branded yung mailagay natin. No? So, then, na-format na, nabuo ko na, na-check ko na yung keyboard. Unfortunately, yung battery po palyado. No? So, ayaw po mag-charge ng battery. Then, sabi ko sa kanya, if madadala niya ngayon, dali niya para mapalitan ng battery. At the same time, ma-check na rin kung talaga na-charge yung battery. At huwag siyang papayag na charger yung problema dahil I doubt. No? So, battery talaga ang problema niyan. No? So, sabi ko, dali niya sa pinagbilan niya para matry. No?
para matry po yung battery. Para kahit pa paano hindi po masayang dahil napakamahal po ng pagkakabili ni Kuya. Kuya, ano pang ano? Japet, ano? Japet Aguilar. Player po ng Hinebra to. No? So, anyhow, sabi niya, aside from the battery, you know, so sabi niya, hindi din na gumagana yung wifi, no? So, then at first hindi gumagana, no? So, parang gumagana naman ngayon. Nakikita naman ng mga wifi, no? So, na-check ko na sa settings. So, may wifi na. At the same time, may camera na rin po. Ayan, si WhatsApp ba? No? So, kasi both of which, kailangan kasi yan sa online schooling, no? So, siyempre kung hindi gumagana ng wifi, baka mang problema yung bata. Dahil sa Surigao pa ito dadalhin, no? So, kung walang camera, paano ka makapag-online schooling kung hindi mo nakikita yung teacher mo maganda? No? So, anyhow, yan, gawa na yan. May wifi, may camera, gawa ang keyboard, problema sa battery, no? So, at any rate, online schooling naman sa bahay. So, kahit pa paano, hindi pa masyadong kailangan yung battery. But still, papalitan niya po yan ngayon. Pagkatapos punta. So, papacheck ko muna sa kanya yung laptop na ginawa natin. Then, bahala na. So, pacheck ko muna kayo. Pakita niya guys. Check mo. So, pupunta ka sa ano? Sa trigger ng battery. Yun guys, so uuwi na si Kuya. So, bali, na-format na natin, napalitan natin, nadagdagan natin RAM, napalitan natin ng SSD. Yung laptop niya, so medyo mabilis na. So, sabi ko, alagaan niya na lang ng ventilador para kahit pa paano hindi masyadong umiinit. So, nagka-problema pa nga dahil hindi pala gumagana yung speaker. And sabi ko sa kanya, bilhin niya lang ng external speaker. Kasi ayoko nang buksan pa ulit dahil mabusisi yung tugod. So yun na guys, so maraming salamat po sa panonood. Yun lang, upgrade from hard disk to SSD to upgrade ng RAM, no? So SSD and RAM po yung ginawa natin dyan. At the same time, hindi ko na po pinabayaran ng RAM, no? So libre ko na lang kay Kuya. Yun lang guys. So anyhow, so okay ka na Kuya. Sige, salamat. So paradala niya yan sa Surigao pa next week, no? Sa mag-ina niya. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Till next time Kuya. Kuya. Sige ka na. Ito muna lang ano.